Hello guys, magluto naman tayo ng ganito kasarap na chicken adobo, hamonado. So, i-mix lang natin lahat ng ingredients at i-marinate sa garlic, black pepper, chilies, chicken powder, oyster sauce, soy sauce, ketchup, at teaspoon of sugar. So, i-marinate lamang natin siya ng at least 30 minutes kung nagmamadali kayo. Pero mas masarap kung overnight. Kaya kita naman guys, nagtatakam ba kayo? Ako, takam na takam na. So, ayan na guys. Ang ating chicken adobo hamonado. At syempre, meron pa akong sunny side up egg. At ang aking turmeric rice. At nilagyan ko pala siya ng topping or garnish na parsley para may konting greens tayo. Guys, ang sarap niya, promise. Try nyo na to. At ayan guys, may pa-ketchup pa para sa aking sunny side up egg na sobrang nag-match talaga. Patis ang aking turmeric garlic rice. Super sarap niya guys. Lahat siya ay super sarap. Kaya guys, gawin nyo na to ang aking chicken hamonado na adobo. Okay, enjoy. Bye. Thank you for watching.